Sis Jane of Lisbayan, good evening. You're the number one. Thank you, sis.
Percentages here, Australia 47 to 39, and then rebounding. That was huge. 57 to 36 for Australia. And then we took care of the game with the only 8 turnovers, Kevin Kimbao, showing us the future is bright for the Philippines. Wala pa si Sis Ning Lorne. Sis Jane. Busy pa si Sis Ning. Thank you, Lord. Kapatigaan ko dong. Hindi ko na-check ko. Double scratches, so. Ano naman? Panabihan na siya yung nagagadlaw. Sis Jane, mag-open na ako ng aking laptop. I-play kita. Sandali. Working on it. Sis Jane.
Bakit nandito? Naghihintay ko lang gusto. Tapos ka na, sa lusod mo, tapos ka na bumasa. Akin talaga siya. Obsession! Yung tawag doon. Oo, sinabi na sabi ko sa Miss Bia, papanin mo. Wala akong dapat sabihin sa akin anong gagawin ko kung saan ako titira kasi hindi ko papabayari. It's okay to cry. Okay, but not. Protection 24 hours para sa pamilya. Safer. Body repair 100% more for damage. New Candy Body Care Essence with millions of pro-vitamin molecules. It helps build hair damage immunity. Repairing 100% more damage for first Sis Jane, thank you so much. Oh, shucks. Sige ka lang request. Ang tagal naman maka-open ng laptop ko. Welcome na welcome. Ilang seconds, ilang minutes na, welcome pa rin. Kasama sa buhay. 12 hours na. Paano nakalaban yung tayo ng pangkas? Use Downy Biscuit with 24 hours perfume pa mo. Iwas kulog, iwas pa ulit-ulit na ba? Perfume pa mo! Instant Carbonara, ready in 3 minutes. Iboy ng pasta, ihalo ang sauce, spray ka ng toppings. Wow! Delicious chicken pasta! 16 pesos lang. Yung Wow Pasta, instant spaghetti and carbonara, ready in 3 minutes. Good day for a date. Not day for a date. Makadandruff yan. Mag-head and shoulders every day. Prevent dandruff and kitty from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Panalo si Razor sa day 1. Pumalawa naman si Frankenstein. Si 14K, Olga, Baby, Psycho, at Nero ay buhay pa. Ibang klase ka talaga sa galing mo. Sa tingin ko ay nakarating mag-celebrate. Hindi ba? Prudence. Really look forward to the next editions of Pinas One. There will be changes, maybe minor changes here and there for sure, because you always evaluate if you got a better team and costume for sure with you. So doing that, was our access to and everybody involved.
sa TV para merong Hindi ko maririnig with that. yan, parang Sa laro, mas secure at napakaraming payment options for fast cash in at ang panalo mo. Sis Mel, good evening. Kamusta ang Abu Dhabi? Preparing windows. Ang tagal naman. Tagal naman mag-open ang aking laptop. Sa dehydration. Mag-Divalite. Divalite is most prescribed to help prevent dehydration. Kamusta sis Mel? Peanuts sa dehydration, mag-Divalite. Taas ng lagnat, peanuts sa dehydration. Mag-Divalite. Divalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-peanuts sa dehydration, mag-Divalite. Merong Walang dalang na po. Nalinis na po ang sugat niya. Kailangan na lang hindi yung mga nireset na gamot. Salamat, Doc. Alfredo, kaya mo na ba? Alfredo. Hindi. Salamat. Salamat din sa inyo. Kumusta? Okay na po ba, Siyempre? Okay na po. Okay na po. Yan. Yes. Ako na nakakisip. Hindi. La. Saan po ka din? Marami mo ba ito yun? Ito naman ang ito na. Hindi. Hindi ko kaya tumigal. Hindi ko kaya makita, makasama ka. Kahit na iniligtas mo ako. Hindi ko makakalimutan na ikaw ang sumika sa buhay ng anak ko. Ikaw naman ay ito, Greg. Mapagandaan ko. Hindi ako nagmamalaki. Tingnan mo, pabayaan mo sila kung balik dito sa mga ito. Makalit hindi na alam ang makalit na naghihintay sa kanilang laban. Alam ko, kilala ko ang mga minero. Hindi ko kailangan ng tulong yun. Da. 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 Ano ginagawa sa'yo? Ano ginagawa eh? Huli na. Bigay ko ba naman baka sa patay? Nakakita ko yung huli. Nakakita ko siya. Si Edwin Tamara. Nandito siya. Wala na siya dahil sa kapatid. Nakakauliwa na. Mas kaya ako ako naman yung mga anak. Sis Rakitera Bisda. Good evening. Thank you. Ito. Tinutuyok-tuyok kong aking flower.
Hello, baby Saha. Good evening. Baby Saha, di ka pa ba magtutulog? Oo, at 30 minutes. Meron konting twist. Parang hindi ata tama ang ginagawa natin. Bakit? Parang lahat sila pinakauna tayo. Tapusin mo na nga yung isa dyan. Tapusin mo yung ate yan. Bilisan mo ako. Belmix TV, good evening.
Sis, Jean, TV Mix, good evening. Arlene D, good evening. Ay, thank you, Lord. Thank you, Alex, for your help. Mainikilit na balita po nagkaroon ng magandang intensyon sa West Philippine Sea. The Master Pranksters show us how it's done. All fun to make your Saturdays better. We're all doing this just for laughs, gags. Saturdays, 10:30 p.m. on GTV. Leave the station because you're actually just screaming from ear to ear. Ito na siguro yung toughest and wildest activity ko at nakinig. Very good experience. Sigurado magkakasama tayo yan. That's how you plan your trips. Biyahe through Sunday nights on GTV. Thank you, sir. Jeanette Loma, good evening. Sigat buhay ang tekla ang nabiktima. Buhay ang tekla siya. Sunday, 11:05 p.m. on GTV. Sa 75th anniversary ng GMA, ang GMA Fortibox, $6.99 na lang. Kaya enjoy na ang lahat ng Puso digital channels. Panoorin ang favorite shows gamit ang GMA Fortibox. Sigurado mas malinaw, mas makulay, at mas maganda ang inyong panonood. Winner talaga!
Conrad XOFW, good evening.
Lee Song Soon, good evening.
It's me, Rakitera. Lynn, haba ng harang mo. 4 minutes and 36 seconds. Play all ako sa inyo, ha? Ito, Ma'am Lynn, oh. Yan. Haba ng harang. Harang din, Boss Bell. Ma'am Jean, playing.
Wow, Ma'am Jean. Haba ng harang mo, 11 minutes and 30 seconds. Ma'am Jean, haba ng harang mo. Ito oh. Yan.
Boss G, good evening.
Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone.